illallah Muhammadur Rasulullah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Alhamdulillah, salatu wassalam ala rasulillah wa ala alihi wa ala ashabihi wa ala man tamassaka bi sunnati ila yaumiddin. Amma ba'd, assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Mga kapatid, mga brother sa Islam, dito naman po tayo ngayon, inshallah subhanahu wa ta'ala. Katulad ng sinabi ko sa inyo, dito sa recording na to, ang gagamitin natin ay Tagalog para mag-benefit yung mga kapatid natin, especially mga iba non-Muslim, para malaman nila yung hakikat ng Islam, yung truth about religion Islam. Inshallah subhanahu wa ta'ala, ang topic natin ngayon, ang title ay Islam, religion ng lahat ng mga propeta. So mga kapatid sa Islam, marami sa mga non-Muslim, wala silang kaalam-alam about Islam. Alam nilang Islam through media. Katulad ng sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, yuriduna liyutfi'u nurallahi biafwahihim wallahu mutimmu nurihi walau karihal kafirun walau karihal musyrikun. Sabi ng Allah ta'ala, gusto ng mga non-believer na i-wipe out yung ganda ng religion ng Allah subhanahu wa ta'ala through their mouths. Ibig sabihin, galing sa bibig nila. Ang dami nilang sinasabi about sa Islam, against Islam through newspaper. Islam ay terrorist, Islam ay ganito. So ang nakikita ng mga tao, puro lahat mga bad image na negative about sa Islam, hindi naman yun ang Islam. So, pero ang Allah subhanahu wa ta'ala, perfect niyang light ng religion ng Allah subhanahu wa ta'ala, kahit hate pa ng mga non-Muslim, ang dami pa rin pumapasok sa Islam. In fact, the most fastest growing religion sa buong mundo ay Islam. So, ang topic natin ngayon ay Islam. Ano bang Islam? So, inshallah ta'ala, ngayon pag-uusapan natin yung fitra, yung religion ng Allah ta'ala before the advent of heaven and earth. Ang religion Islam is the religion of Allah subhanahu wa ta'ala, just to worship Allah, the Creator. Ang Islam is the religion na pinadala ng Allah ta'ala through all prophets to submit to His will. So itong pag-uusapan natin ngayon, Islam awareness, para malaman ng mga sila ano ba ang religion Islam. So mga kapatid sa Islam, ito yung fitra ng Allah subhanahu wa ta'ala. Fitra ng Allah subhanahu wa ta'ala, na-create tayo ng Allah ta'ala sa fitra niya. In fact, na-create tayo ng Allah ta'ala just to worship Him alone. Ito yung mithaq, ito yung agreement natin sa Allah ta'ala before pa tayo pinapunta ng Allah ta'ala dito sa mundo through Adam. Meron na tayong mithaq agreement between us and Allah. Ang sabi ng Allah ta'ala, kinuha tayo lahat sa likod ng loins ni Adam doon sa heaven. Sa Allah subhanahu wa ta'ala, sinabi ng Allah, alastu bi rabbikum, am I not your Lord? Ang sabi natin lahat, qalu bala shahidna, o Allah, ikaw lamang ang Diyos namin, shahidna, sasaksian namin, wala nang ibang Diyos kundi ikaw lamang. Pero pagdating dito sa mundo, dahil sa parents natin, naging Jews tayo, naging Christian tayo, naging Majus tayo. So mga kapatid sa Islam, nare-remember ko dati, nang maliit pa ako noon, I was 7 years old that time, I used to pray, parati ko nag-pray sa God Almighty. At that time, hindi ko pa kilala ang Allah subhanahu wa ta'ala, na ang God Almighty, Allah subhanahu wa ta'ala, ang sa tabi ng bahay namin ay mosque. Hindi ko pa alam anong ibig sabihin ng asyhadu an la ilaha illallah o asyhadu anna Muhammadan Rasulullah. Hindi ko alam ang ibig sabihin nun. Ano bang ibig sabihin ng I bear witness that there's no God but Allah, and I bear witness that Muhammad is the messenger and the last messenger of Allah. So hindi ko yun alam. So always pinipray ko dati kasi nang maliit pa ako that time, parati ako nanonood ng mga movie, yung mga The Message. Ang tingin ko sa The Message that time is all about battle, na nag-aaway. Ang favorite ko, pinapanood ko dati yung Ten Commandments kasi nakikita ko doon yung God of Moses at saka yung Jesus of Nazareth, King of Kings, na ginanapan ni Jeffrey Hunter. Yun ang pinapanood ko. So ang prayer ko always that time, always pinipray ko noon dati. Nang maliit pa ako, always ko pinipray dati, sabi ko, oh God Almighty, sabi ko, ayaw ko makapasok sa religion kung hindi mo ako papuntahin sa religion ng lahat ng propeta. Kasi ang etikad ko noon, yung etikad, yung creed ko doon, yung belief ko noon, nag-ikrar, yung acknowledge ko noon, talagang isa lang yung Diyos na God Almighty, Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya lang hindi ko alam kung saan religion ko matatagpuan. So I was deluded that time, hindi ko alam. Kung hindi dumating ang guidance sa akin ng Allah, hindi ako napunta dito sa Islam. Parati ko nga sinasabi pag lumalabas ako sa simbahan, sabi ko sa mga Muslim, tingnan mo tong mga Muslim na to. Nagiging fanatic, nag-worship, nag-5 times, nagaganito-ganito. Hindi pa sila pupunta dito sa Christian. Dito sa Christian, kahit anong gawin mong kasalanan, binayaran na ni Jesus, na-redeem ka na ng kasalanan because siya ang Redeemer, binayaran through blood of Jesus Christ. So sabi ko, itong religion na religion of truth na sinasabi ko that time. Yung sinasabi ko noon that time, I was ignorant that time na sinasabi ko noon. So always yun yung pinipray ko. Hanggang sa lumaki ako, hanggang sa naging rason yung uncle ko na nag-converse sa Islam, naging rason yun, nagkausap kaming dalawa hanggang sa
nalaman ko yung about religion Islam hanggang sa nakakuha ko ng isang pamphlet. Ang title ng isang pamphlet, Just One Message. Doon, nang binasa kong pamphlet na to, I was a stranger. Nang binasa ko doon, sinabi agad doon sa Isaiah. Sabi ng God Almighty, I am the Lord, and besides me, there's no Savior. Turn to me and be saved. So sabi ko pala, ang Savior ang God Almighty, hindi si Jesus. Tapos pumunta ako sa Gospel of St. John. Doon sinabi sa Gospel of St. John, lang sabi ng Allah Ta'ala, God Almighty, the real God, meaning God Almighty, you cannot hear His voice, nor see His face. Sabi ng author doon, at the time of Jesus Christ, they heard His voice, they saw His face, they interact with Him, they talk to Him. So, is He a God? Ang question doon, is He a God? So, impossible maging God siya. Ang sabi ng God, ang real God, you cannot hear His voice, nor see His face dito sa mundo. So, sabi ko, impossible. Tas Trinity riddle. Paano magiging ang Trinity becomes one? That's impossible. Impossible because kahit ang human mind hindi kaya isipin ang three becomes one. That's impossible. Kasi when you say, my brothers and sisters, sabi mo, in the name of the Father, mayroon certain mental picture na sa loob ng nasa mind mo, vivid, masyado siyang clear na sa mind mo, na sinasabi mo, in the name of the Father, mayroong picture na pumapasok sa loob ng mind mo, na Father in heaven, with head is canopy, and holding the earth, Father in heaven, because ang God Almighty, the real attribute of God Almighty, human mind, hindi mo kaya isipin gaano ang attribute ng God Almighty. When you say, in the name of the Son, you're thinking about handsome man, blue eyes, curly hair, blonde hair, poly nose with his beard, Jesus Christ German, Jesus Christ American, Jesus Christ Filipino. Lahat na yung maiisip mo. So, dalawang maiisip mo dito na physical being na makikita mo na pag sinabi mo in the name of the Holy Ghost, iniisip mo is something like a dove. Sa time na binaptize si Jesus Christ ni John the Baptist, coming like a dove or with wings. Tapos, 3 ang naiisip mo. Pero pag tinanong ka, ilang naiisip mo? Sasabihin mo sa Christian, ang naisip ko isa lang. So dito, nadidulud tayo ng syaitan. Hindi natin alam ang totoo. Kaya sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, فَزَيَّنَ لَهُمُ الشَّيْطَانُ وَعَمَالَهُ Satan made their deeds for seeming to them. Ang syaitan ang nag-decorate sa deeds nila. Kahit masama, mali yun dahil born sa Bible, dahil God is jealous God. Dapat walang Diyos maliban sa Allah na sa langit. Walang Diyos dito sa mundo. Walang Diyos doon sa dagat. Because dahil God is jealous God. So, ang ginagawa ng syaitan, paano niya dinidecorate sa mata ng mga tao, pinapakita niya, ang Trinity pwede maging isa. Subhanallah, impossible. Ang Allah Ta'ala sinabi sa loob ng Quran, Lam yalid, walam yulad, walam yakul lahu kufuwan ahad. He Allah, He begets not, nor was He Allah begotten, and no one is co-equal, comparable to Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walang makakatulad sa Allah. Hindi siya nanganak, hindi siya pinanganak, walang makakatulad sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. So very apparent, ito sa Islam. So mga kapatid, yun ang gaano kagaling ang syaitan. Fazayyana humo syaitan. Nang tinanong si Jesus ng mga Jews, did you came to destroy the law? And Jesus answered them, no, I did not came to destroy the law, but to fulfill the law. And the Jews asked him, what is the first law of commandments? And Jesus said, Hear, O Israel, our Lord thy God is one Lord. You shall love the Lord thy God with all thy heart, with all thy strength. And this is the first commandments. And one of the scribes said to Jesus Christ, O our Master, you are telling the truth. And Jesus answered him, saying, you are not far from the kingdom of God. So meaning, you testify one God. Children of Israel, bear witness one God. And the second of the commandments is, thou shalt not create images of God. Pero tignan yung daming idols ginagawa dito. Pinaparade yung mga idols sa mga Diyos-Diyosan. So ito lahat mga kapatid, hindi nakikita ng mga non-Muslim unless ang guidance ng Allah darating sa kanila. So ang Islam, ang thought ng mga non-Muslim, ang Islam ay bagong religion. Yes. In literal sense. In literal sense, ang Islam ay bagong religion sa perception ng non-Muslim. Especially mga Jews or Christian. Ang Jews, nagsisinasabi nila, sa yabang na sinabi na, kaming religion ang first religion established sa mundo. Dito. Because one of the ancient religions is the Jews. After the Jews and Christian. After Christian, Islam. So meaning kung naunang Jews. So, hindi pa natin include ang religion ni Abraham. Ano bang religion ni Abraham? Yung Hanafiya. So, ang thinking ng non-Muslim, itong Islam ay bagong religion. Because ang lahat ng religion, mga kapatid, sa Islam, lahat ng religion na ginawa dito sa mundo, lahat yan inattribute sa mga taong believers or propeta na namatay sila, ina-attribute yung religion na to sa kanila. For example, Christ, inattribute from Jesus Christ. And Jews, inattribute sa pangalan ng isang anak ni Jacob, which is yung father ng Bani Israel. Judah, so inattribute doon ang pangalan Jews. So, lahat ay inattribute. So, ang thought ng mga non-Muslim, itong Islam ay inattribute sa pangalan ni Muhammad. No.
Hindi ang Islam inatribute sa pangalan ni Muhammad. Hindi siya kinuha, ang Islam hindi kinuha sa pangalan ng isang bagay o isang tao na propeta na matay. Hindi. Kaya ang Islam, sabi ni Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab, lil umum wal khassa. Ang umum, ang generality ng Islam ay religion ng Allah subhanahu wa ta'ala. Before pinadala ng Allah ta'ala lahat ng propeta, ay ito na ang religion ng Allah ta'ala. Itong na-feel, i-understand ng mga non-Muslim, katulad ng feel na pag-understand ng mga Quraysh sa time ng Propeta Muhammad, sa time tinatawag sila ng Propeta Muhammad, La ilaha illallah, Qulu la ilaha illallah. Sabihin nyo, walang ibang Diyos kundi Allah, God Almighty, Allah subhanahu wa ta'ala, the revolver, the cherisher, the sustainer, the creator of everything, Allah subhanahu wa ta'ala. Pero, anong sinasabi ng mga Quraysh? Sinasabi nila lahat ang power ni Propeta Muhammad, kadsaba. Siya ay nag-follow ng religion na bago, saba, nag-reveal, nagmurtad. So, ang tingin nila sa dinadawa ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam at ang tingin din ng mga non-Muslim ngayon sa real Muslim, ang tingin nila ay ghuraba, stranger. Itong mga Islam na ito nagdadala ng bagong religion. In fact, ang Islam is not a religion, a new religion. Alilumum, in generality, ang Islam is a religion of all prophets. Ito yung pinipray ko, kaya nang binasa ko itong pamphlet na to, nang nabasa ko yung Just One Message na to, ang pinaka nag-turn sa akin yung conclusions by the guidance of Allah. Sa conclusion, sinabi doon ng author, sabi niya, all of the prophets are same religion. Yun ang dinudua ko parati nung natutulog ako. Sabi ko, oh God Almighty, hindi ako mag-religion kung hindi mo ako pupuntahin sa religion ng all of prophets. That time, hindi ko pa ako marunong magbasa ng Arabic, hindi pa ako nag-aaral ng Arabic. Sabi ng author doon, all of the prophets are same religion. You know why? Because sabi ng author, they submit to the will of one creator. They submit to Him with obedience and surrender to Him. And this submission means in Arabic, Islam. So meaning, ang Islam pala ay five meaning. Ang Islam hindi siya isang meaning lamang na kinuha sa pangalan ni Muhammad. Hindi ang religion na Islam na kinuha sa pangalan ni Muhammad o pangalan ng mga sahabat o pangalan ng mga disciple or mga companions ng Propeta Muhammad. Hindi. Ang Islam is a religion of Allah. Inna ad-dina inda Allah Islam. Ang religion sa hadaran ng Allah Islam. Ang the only religion acceptable doon sa Allah God Almighty Islam. Because ang Islam, ito ay religion just to worship Allah Ta'ala. Kaya nga pag tinatanong kayo, lima khalaqakumullahu, why Allah created you? Ang sagot natin lahat, khalaqanallahu liibadati. Allah Ta'ala created us just to worship Him o an na'budahu o just to worship Him. Wala nusyriku bi shay. At hindi kami gagawa ng katambal sa Allah. Itong rason bakit tayo create ng Allah subhanahu wa ta'ala. So ngayon, itong Islam, limang meaning ng Islam. Islam ay aslama. Ibig sabihin ng aslama, mga kapatid, pakinggan nyo na mabuti. Aslama means to submit. To submit to one creator. Submit ka sa one creator. Pangalawa is Islam, surrender. Surrendering. Magsusurrender ka sa God Almighty. Tatlo, ang ibig sabihin ng Islam, inqiyad, meaning obedience. Say with ta. Because lahat ng nasa heavens and the earth, lahat sila nagsasubmit sa will ng God Almighty, whether they like it or not, willingly or unwillingly. They submit to God Almighty. And the five meaning of Islam is silm o salm. Ang ibang meaning ng silm, katulad ng alam ng mga iba, salamat. Karamihan ng alam ng mga iba, sabi niya peace. Islam is peace. Yun lang ang alam nila. Yung mga hindi nag-aaral, alam nila, pag tinatanong what Islam? Islam is peace. No. Isang meaning ng silm is Islam is peace. Isang meaning ng silm. Isang meaning ng silm na sinabi ng Allah sa loob ng Quran, it's not about peace. Islam is a system, nidam. Allah says in the Quran, Ya ayyuhalladina amanu udkhulu fis silmi kaffa. O you who believe, sabi ng Allah, enter into silm. Yung silm dito na minimension ng Allah, enter into Sharia. And enter into the Sharia of Allah subhanahu, meaning the law of Allah ta'ala kaffa, all of the law of Allah. You follow the law of Allah. So meaning, ang Islam is following the law of God Almighty. And one of the first law of God Almighty is to worship Him alone. And not to ascribe partners anything with Him, to avoid shirk, idolatry, and setting partners with Allah Ta'ala, setting rivals to Allah. So ito yung ibig sabihin ng Islam. Ito yung five meaning niya. And itong Islam na to, sa literal meaning nito, lahat ng propeta, they are Muslim. They submit to the will. Adam worship one God, Noah worship one God, at lahat ng mga propeta, lahat sila sumasama sa isang Diyos. Moses worship one God, Abraham worship one God. Kaya tinatawag ang religion ni Abraham Hanafiya, meaning Hunafa, ito ay to worship only one God. Kaya tinatawag si Abraham ay father of monotheism, meaning Abraham worship one God. So, mga kapatid sa Islam, Islam is the religion of all prophets because they submit to the will of one God. Ito yung purpose dito, is to submit to one God.
may mga prophets na pinadala ng Allah Ta'ala with different nations, meron silang different law, mga smallest law na inaalaw. For example, sa time ni Jesus Christ, hindi pa forbidden ang alak. At that time, in fact, Jesus Christ turned the water into wine. Pagdating ni Propeta Muhammad, Khatamun Nabi, the last prophet to seal all the commandments of Allah Ta'ala from Adam till Muhammad, to seal all because he is the last prophet to complete the missions of all prophets to worship God. The lahat ng mission ng mga prophet from start of Adam till Muhammad, sa usul, sa root ng mga mission nila, lahat sila nag-worship ng one God. They are calling people to worship one God and to follow His will and to follow His commandments. So ang Islam is not a religion. It is an ancient religion, the religion of God Almighty. Na sinabi ng Allah, "Wa may yabtaghi ghayra al-Islam dinan fala yuqbal minhu wa fil akhirati minal khasirin." Whosoever seek other religion than Islam, Allah Ta'ala will not accept that. And in the hereafter, he will be among the losers. So the only religion acceptable by Allah is Islam. Inna ad-dina 'inda Allah Islam. Ang religion na sa hadaran ng Allah is Islam because lahat ng to, whether mankind, jinn, angels, they submit to the will of one God. Ang real religion of Islam, to worship one God. May Allah subhanahu wa ta'ala, mga kapatid Islam, guide you all para bigyan kayo ng lights ng Allah ta'ala para ma-realize nyo ang religion of all prophets, religion of God Almighty before He created the heavens and earth, and all of us just to worship Allah subhanahu wa ta'ala. Wa akhiru dawan alhamdulillahi rabbil alamin.